Good morning po mga friend. Going work na po ako. Lamig-lamig. Ngayon po may snow na sa Sweden. So, madulas po ang snow. Kaya, bumili po ako ng protection ko para hindi po ako madulas. So, ganito po yung nabili ko. Ganito po siya. Hello guys, ito po yung sinasabi kong malamig, madulas po na snow. So ganito po, madulas po ang snow, kaya bumili po ako yung protection sa paa. Bumili po ako ng protection para po hindi ako madulas. Ganito, pag lumakad kayo dito, ang dulas-dulas po. So, kung walang protection yung paa nyo, wala kayong sa paa, ano bang tawag doon? Spike? Kung walang spike yung sapatos nyo, sigurado madudulas po talaga kayo. So, kasi dati ilang beses na po akong nadulas, sakit ng balakang ko. So ngayon po mas maganda na siya kasi kahit lakad ka ng lakad, kahit madulas pa, hindi ka madudulas kasi may spike yung sapatos mo. Yan, madulas po ito dito. Kailangan ko nga ito po yun guys, yan. So hindi po ako nadudulas kasi may ganito po siya. Ganyan. Pero ito po, natatanggal po ito. Tatanggalin mo lang siya. Ayan. Ayan. Safe po ang paglalakad sa snow. Hindi ka madudulas.
Ganda ng Christmas tree. Oh, grabe naman. Oh, lagi, magkasak ka. Damit-damit naman ako may ba?